Bakit parang mas maaga pang makipagjowa ang Gen Z kesa magsipilyo bago matulog? Oo nga no? Dati ang problema ng mga bata. Anong laruan ang lalaruin ko ngayon? Pero ngayon, anong caption ko sa third monthsary namin? Grabe, ang aga ng love life. Pero teka, bakit nga ba ang daming pumapasok sa relasyon kahit bata pa? Kahit wala pang masyadong alam sa buhay? Sa panahon ngayon, maraming dahilan kung bakit. Number 1, dahil sa social media. Scroll ka lang ng konti, puro couple goals. Feeling ng mga kabataan, kailangan may kamatch ka na rin para masabing bilong ka. Pero ang hindi nila alam, karamihan ang nakikita nila. Edited, filtered, scripted. Number 2, emotional void o kakulangan sa atensyon. Minsan hindi talaga love ang hinahanap, kundi comfort, validation o takas sa problema sa bahay. Kaya kahit sino na lang basta sweet, go. Number 3, walang guidance. Walang nagtuturo, minsan di na rin nakakapag-usap ang magulang at anak, kaya ang mga bata natututo sa TikTok, YouTube, at minsan sa mga kaibigan na mas lost pa sa kanila. Number 4, dahil nakala nila love equals kilig. Pero ang totoo, ang kilig, nawawala yan. Ang tunay na pag-ibig, may responsibilidad. At kung hindi ka nga marunong mag-budget ng baon mo, paano mo aalagaan ang puso ng iba? So mga kabataan, kung naririnig mo to ngayon at naiisip mong, may jowa na ako, okay naman kami. Tanungin mo rin ang sarili mo. Ito ba'y totoo at malusog na relasyon? O baka kilig lang pero puno ng takot at gulo? Ready ba talaga ako? O ginagaya ko lang ang nakikita ko online? Ang relasyon ay hindi pabilisan. Hindi ito race to jowa. Ito ay lakbay ng pagmamahalan, ng pagtutulungan, at oo, ng maturity. Mas okay ang maghintay ng tamang tao sa tamang panahon, kesa magmadali at masaktan dahil kulang pa sa aral sa buhay. Salamat sa pakikinig mga ka-Faith at ka-Real Talk. Ako pala si ka-Digisciple Marian. Kung may natutunan ka today, share mo to. Baka ito ang wake-up call ng kaibigang mong in a relationship pero confused. Hanggang sa muli, tandaan, ang pusong marunong maghintay ay pusong handang magmahal ng totoo. Like, share at comment kung may gusto kong itopic natin. See you in next episode. God bless!